guys! Good morning and welcome back to ByahengjopieTV. And today's video is all about mag-iimbento tayo kung paano gumawa ng Milo cake na walang oven. Posible po ba yun? Ayan. So, tignan natin kung magagawa kaya natin, kung maging successful yung paggawa natin or fail. Ayan. Ipakikita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na kailangan. Okay, we have butter, all-purpose flour, 1 cup Milo, 1 cup sugar, 2 tablespoons of baking powder, 2 egg, ayan, at dito tayo magmi-mix. Bago yan, yung butter, i-melt muna natin yung butter. At dito natin iluluto mamaya yung ating Milo cake. Ayan. Ilagay na natin ang ating butter. Ayan. Okay, first nating hahaluin is yung flour. Ito siya. Next, yung Milo. 1 cup of Milo. Then, yung baking powder. 2 tablespoons. Then, mix. Ilagay ang sana yung sugar. Sugar. And mix it again. Pag namisa natin ng maigi, ilagay na natin ang butter. Wow. And then yung 2 itlog. And mix it together. So guys, kita natin at i-ready na natin ang ating paglalagyan ito. Okay? I-grease lang natin yung ating paglalagyan. Actually, ito yung kanina yung pinaganuhan ko ng butter, pinaglutuan. Ayan. Nagdagan natin ng oil. Ayan. And then, after nito, ilagay na natin ang ating na-mix na, wow, ito.
natin siya sa ating rice cooker and it's time to cook! And guys, nalagyan na natin siya sa ating rice cooker. So, antayin natin siyang maluto. Siguro mga 30 minutes. Pero from time to time, i-check na lang natin. Kasi this is our first time na mag-bake na walang oven. And guys, after 30 minutes, ayan, makikita na natin kung success ba yung ating pag-bake na kahit walang oven or wow! Wow! Perfect! Yan. Check natin kung ano sa... Oh, wow! Okay na siya sa loob. Okay na. Wow. Perfect. Ready to eat. Yummy. And guys, at posible talagang makagawa tayo ng Milo cake kahit walang oven. So, see? Kasi wala kasi kaming oven. O baka wala pang sponsor. Charot! Kaya rice cooker muna yung gamit namin. Hey guys! At nag-success tayo sa ating nilulutong Milo cake! Tuwang-tuwa ako, grabe! This is my first time and wala lang, sobrang boring lang sa quarantine, kaya ako ano-ano naiisip ko. Pero, ay, natutuwa talaga ako. Matitikman na namin ito mamaya.